Guys, ito yung butubot ni Mama. Titingnan nyo, parang laruan lang. So, ito, ilalagay sa ilalim kasi may butas siya. Ganyan siya. Kasi nagamit na, hindi na siya bago. And then, lalagay mo siya dyan. Maliit lang. Maliit, di ba? Tapos, ayan yung may ganito. Anong tawag dito? Elisi. May ilisi siya sa loob. Ay, hala, natanggal. Natanggal yung... May butas naman siya. Pasok mo lang. Tapos, may ano, bubuksan yung parang baunan. Tingnan nyo ang ilis. Ang ilisi. Nakakatuwa. Pero alam nyo, sobrang... Tapos, ano, di kuryente, sasaksak mo siya sa ganito. Tapos, ayan, mag-ikot-ikot. Masa na? Hindi nakasaksak sa laman. So, ayan yung ilisin niya. Parang papel lang. Pero nilagay nila baraha yung mga heart-heart na pipe. Ayan, lagyan natin siya ng apoy. Tapos uling. Uling. Tapos, ayan, nilagyan na namin ng uling. So, antayin natin siya. Pero hindi siya mag-apoy kapag walang ilisi. So, ngayon, isasaksak natin. Ito, isaksak natin siya sa kuryente. Ayan! Balik mo ulit, tanggalin mo ulit. Ayan, yan. Yan yung ilisi. Tapos, sasaksak natin siya. O, diba? Tapos, tatakpan ko ito. Tapos, yung hangin niya, dito na napupunta sa butubot. Tingnan nyo. Diba? Amazing yung gawa ng mga tao ngayon. So, pwede na, huwag ka nang gumamit ng pamaypay, huwag nang gumamit ng electric fan. Ito na yung ilising maliit. The magic. So, ayan. Tapos, pwede ka magluto dyan kahit ano kasi sobrang lakas na ang apoy. So, ayan. Thank you guys for watching.